Kamusta mga yob? Ngayong araw na to, magluluto tayo ng pansit luglug. Pansit palabok, pansit luglug sa Kapampangan. So, ito yung mga ingredients natin. So, itong ating mga hipon, lagyan lang natin ng asin. At ipiprito natin. Pagkatapos ipiprito natin, ayan. So, ready to fry na. Maglalagay lang tayo ng konting mantika. Pwede na yan. Buksan natin yung ating kalan. Katapos, ipiprito natin yung ating mga hipon. Baluktot na natin para maganda ang presentation mamaya. Oh. Aba, matigas ang ulo nito ah. Madali lang ang palabok. Marami lang siyang proseso na gagawin. Babaliktad lang natin. Ngayon, tatanggalin na natin itong mga to. Medyo maingay dahil sinindihan ko yung ating exhaust. Golden brown. Bali-balik ka rin lang muna natin para mag golden brown. Yan, pwede na yan. Baka ma-overcook. Pagkatapos, isunod na natin yung ating tokwa. Medyo iprito natin yung ating tokwa. Iniwa ko siya ng maliliit. Golden brown din natin ito. Para lang hindi siya madurog mamaya. Pwede na to. Itabi natin. Tapos maggigisa na tayo ng bawang sibuyas. Ngayon, isusunod na natin yung ating giniling. Ayan. Ilalagay na natin yung ating tinapa. Ngayon pwede na natin siyang pagsama-samahin. Sayang ito. Ayan muna natin. Oh, medyo ano na siya. Dapat ganito lang siya, oh.
yung golden brown pati yung karne. Ngayon lalagyan natin siya ng pepper. Brown pepper. Tapos maglagay na rin tayo ng salt. And then chicken powder. Tsaka yung ating annatto oil para magkulay pula siya mamaya. Ayan. Ito yung toppings natin. Ngayon, after nito, gagawa tayo ng sauce. So, luto na to. Toppings lang yan. So, patayin na natin yung ating kalan. Gagawa tayo ngayon ng sauce. Ngayon, gagawa tayo ng sauce. Ang gagamitin natin, annatto oil. Kasi ito yung pampakulay natin mamaya. Ang dami kong marumi. Pagkatapos, lagyan natin ng konting bawang. Golden brown na. Ito yung mga ulo ng hipon, isasama natin dito pero tatanggalin din natin. Kukunin lang natin yung katas niya. Lalo na yung taba ng ulo ng hipon. Pero tatanggalin din natin yan. So medyo naprito na rin yung ating mga hipon. No? Yung ulo pala ng hipon. Ngayon lalagyan na natin ng tubig. Pakukuluan lang natin siya. Yan, pwede na yan. Pakukuluan lang natin. Pagkatapos ilalagay na natin yung ating cornstarch. Eto, kumukulo na. Ngayon, tanggalin na natin itong mga hipon na to. Itong mga ulo ng hipon. Medyo pigayin natin. Maproseso lang talaga ang palabok. Kung talagang gusto mong mas masarap, maproseso lang talaga. Sa amin kasi ganito eh. Sayang kasi itong lasa ng hipon, yung ulo ng hipon ba. Ayoko na kasi pakukuluan mo itong hipon tapos ilalagay mo na naman. Pwede mo naman siyang igisa. Isabay mo na siya. Ayan o. Kasama na lahat, di ba? Ngayon, lalagyan na natin ng mga pampalasa. Siyempre, lagyan natin ng pepper. Lagyan rin natin ng sauce. Ay, salt. Nabubulol na ako. Tapos yung ating chicken powder. Konting kulo pa. Kulong-kulo na to. Dapat makulong-makulo to eh dahil hipon kasi to para mawala yung lansa. So tikman na natin. Kulang pa ng salt. Konti pa. Parang hindi konti ah. Tansyahan lang naman eh. Pag natikman mo na siya, matatansya mo na siya. Ngayon, maglalagay na tayo ng cornstarch. Yung cornstarch natin, dapat dahan-dahan to.
ito. Tapos sabay halo. Tingnan muna natin yan. Ako. Ang hirap ng walang cameraman kasi. Oh, yan na, yan na. Oh. Tama na to, tama na tong ating cornstarch na to. Kailangan makulo to. Pwede na to. Ito yung tamang lapot niya. Kasi itong ating palabok, kapag lumalamig ito, lalo na cornstarch yun nagiging malapot siya. Para na siyang pandikit. Kaya okay na to. Patayin na natin ang kalan, turn off. Ngayon mag-prepare na tayo. Ngayon para sa bihon naman, nagpakulo ako ng tubig. At saka itong bihon natin, binabad ko ng mga 10 to 15 minutes. So ang gagawin natin, igaganito lang natin sa tubig na kumukulo. Maluluto na yan. Hindi mo kailangan pakuluan ba. Makikita mo naman pag naging crystallize na siya, magiging ano na yan. Luto na yan. Kaya kayo kung magbi-business kayo, pwede nyo gawin ito. Pero may madalian naman, magpapakulo, bubuhusan ng tubig. Ayan, pwede na yan, no? Pwede na. Ngayon, mag-prepare na tayo. Eto na, eto na. So, maglalagay tayo ng konting bihon. Masyadong marami itong isang ating ginawa. Konti pa. Okay. Ngayon, lalagyan na natin yung ating sauce. Ito yung sinasabi ko sa inyo na pag lumalamig siya, lumalapot siya ng ano. Konti pa. Yan. Tapos yung ating toppings. Ito yung ating toppings. Diba? Lagyan pa natin ng tokwa. Tapos lagyan natin ng bawang. Lagyan natin 2 hipon. Lagyan natin ng chicharon. Oh, wala na. Tapos na ang labanan. Spring onion. At yung ating itlog. And then calamansi. So, yan na yung ating pansit luglug. Pansit palabok. Thank you for watching.